Kamusta mga master? It's me again, James, and welcome to my YouTube channel. Today's video, itutuloy na natin yung tutorial natin kung paano mag-drive ng manual transmission operated vehicle. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and pakiclick na rin yung notification bell para every time na mag-upload ako ng mga tutorial videos gaya nito is updated ka. So, let's go! Okay mga master, we're back. Bago nga pala tayo mag-umpisa, gusto ko lang i-share ulit. Kaya akong ginawa tong video na to para dun sa mga tao na nawala ng trabaho, di ba? Nag-pandemic nga. So maraming nawalan, natanggal sa trabaho, nagsarado yung mga company nila. Paano masabi? And isa ka sa masaswerte na empleyado hanggang ngayon na nagtatrabaho pa rin. Swerte hindi nagsara yung kumpanyang pinapasukan ko, hindi naman nag-shutdown. Yung iba kasi nakikita ko wala na halos silang ibang mapagkunan ng pangsuporta sa pamilya nila. Itong video na to makakatulong to kasi yung mga gustong mag-drive, matuto mag-drive, pwede silang matuto dito, magagamit nila to sa trabaho. Then, kung halimbawa, marunong na kayo o marunong na yung mga makakapanood nito, share nyo din sa iba. And then, mga master, nga pala, itong driving kasi, pwede nyo itong may apply sa trabaho. For example, pwede kayo mag-apply as, halimbawa, marunong na kayo. Pwede kayong mag-company driver, pwedeng family driver, pwede rin personal driver. Pwede rin sa halimbawa, ang pinaka-importante yung emergency or emergency use. For example, may isang sitwasyon sa bahay nyo o sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo na kailangan ng driver. So, mabilis nyong may susugod, mabilis kayong makakapag-responde. Pwede nyong madala kagad sa mga, halimbawa, hospital o clinics, mga ganun. Malaking maitutulong nito sa, sa pang-araw-araw nyo. Kaya, aralin nyong mabuti. So, kung kaya nyo, tapusin nyo tong video para mas marami pa kayong mapulot, matutunan na diskarte sa pagdadrive. So, marami pa akong ibang si-share sa inyo pero sa ngayon, drive muna ulit tayo. So, let's go! Umpisa na ulit natin! Ayan, masters. Ito yung adjuster ng upuan natin. Yan. Bali, itong lever na to, inaangat lang yan. Kung makikita nyo, yan, nagpa-function. Pag inangat nyo yan, yan, magiging movable na yung natin. May move nyo na. Yan. Forward and backward. Yan. Pag sakto na yung yung upuan nyo, sakto, komportable na kayo dyan. Ang susunod naman nating i-adjust ay ito namang back seat, sandalan. Yan. Backrest. Okay. Pag ito yung lever na yan, inaangat. Pag inangat nyo to, yan, gagalaw yan. Okay. So, yan. Pag binalik nyo naman, yan. Kung gusto nyo ng sandal pa, so, angat nyo lang, then sandalan nyo lang to. Yan. Bili lang yan. Okay. Good na tayo dyan sa adjustment ng upuan. Yan. Okay masters, after natin ma-adjust na yung upuan natin, komportable na tayo sa positioning ng seat natin. Ang susunod naman natin ay itong life-saving device na to. Ito yung seat belt. So ito yung magsasalba sa buhay natin. Isa sa magsasalba sa buhay natin once na magkaroon ng problema sa kalsada. halimbawa magkaroon ng aksidente na hindi inasahan, wag naman sana. Pag bumangga yung sasakyan natin, hindi tayo agad titilapon dito sa windshield natin. So malaki yung possibility na hindi tayo mauntog dyan sa salamin na yan o kung saan man dito sa manibela. Ito yung titigil sa impact. So ang paggamit nito, hilahin lang natin. Nahila natin. Ayan, insert lang natin dito. Ayan. Kung makikita nyo, itong pula na to, pipindutin lang natin pag gusto na natin tanggalin. Yan, may nakalagay na press dyan. Pag pinindot natin yung pula na yan, yun, mag-e-eject na siya. Yan. Reminders lang and tips na rin. Pag sumakay kayo ng sasakyan, kahit anong sasakyan, maging instinct nyo na yung maglalagay kayo nito. Yan. Basta sumakay kayo, sumampa kayo ng kahit anong sasakyan, lagay nyo na kagad yan. Okay. So, yan yung seatbelt. Okay, masters, ang next naman natin ay yung ating, ito, side mirrors. Yan. I-adjust lang natin yan na sakto dun sa gusto nating angle na makikita natin yung gilid. Yan, yung gilid na sasakyan natin. Para kung atras tayo o may biglang susulpot dyan, makikita kagad natin. Dalawa yan, left and right. Ayan. Naka-adjust na yan sa sakto lang sa nakomportable ako nakita yung gilid ko. Yan. Gilid ng sasakyan. So alam ko pagka may susulpot yan bigla. Gagamit natin yan sa pagparada, pag backing natin, pag maneuver ng sasakyan. Yan. Yung isa naman ay ito sa rear mirror natin yan. Yan. Para makita natin yung likod tsaka yung passengers natin kung may ginagawa sila na ano ba kalokohan dyan. Hindi, joke lang. Okay, yan yung tatlong mirrors natin na importante para yan yung pinakamata natin sa likod tsaka sa gilid. Yan yung tatlong yan. So okay masters, dito naman tayo sa handbrake natin. Yan. Itong handbrake na to, preno din to. So ito yung magpapahinto sa maglalak sa mga gulong natin every time naman nakaparking tayo. Kung halimbawa magpa-parking tayo sa mga palusong na lugar, yung mga cliff na lugar, yan. Gagamitan natin ito ng handbrake para hindi tayo umatras or umabante. Yan. Ang paggamit nito, ikutin lang natin siya pa right turn. Yan, konti lang. Then naka-release na yan. So natanggal na yung lock, yung mga preno sa gulong natin, yung pinaka-lock. Then ang paggamit naman yan para mag-lock ulit, hihilahin lang natin siya. Yan. So yan yung handbrake. Safety features din yan ng sasakyan for para nakahinto lang yung sasakyan natin. Then ang next natin mga masters ay itong tatlong pedal na to sa ilalim. Yan. Ito yung gas pedal. Yan, kung makikita nyo, gumagalaw na yan, pedal yan. Yung nasa right side ng ng paano natin yan, right portion. Yung nasa gitna naman is yung brake o yung preno na sasakyan natin. Then yung nasa left portion naman, ito naman yung clutch pedal. Yan. Yung clutch pedal, ang purpose niyan is para mapagana natin yung shifter natin. Yan. Connected yan sa transmission ng sasakyan pagpapalit ng gear. Okay, pag tinapakan mo siya, yan, magpa-function na to, etong shifter. Reminders lang guys, pagka magpapaandar tayo ng sasakyan, itong shifter natin dapat nasa neutral. Yan, yung nasa gitna na yan, yung pinaka-center na yan, andyan dapat yan. Kasi pag hindi natin nailagay yan dyan, pag nagsusi tayo ng sasakyan, pag nagpa-start tayo, so aandar agad yung sasakyan natin. So mag-neutral tayo. Yan yung pinaka free wheel ng ng mga gears ng transmission natin. Yan. So para malaman na ka-neutral, kailangan move mo ng left and right yung shifter mo. Yan. Kasi kung hindi yan naka-neutral, yan, halimbawa nakapasok sa isang gear, hindi mo siya mamumove ng left and right. So kailangan yan, namumove siya ng left and right para malaman na naka-neutral siya. Okay, so papaandarin na natin yung sasakyan natin. A few moments later. So yan mga masters, pag okay na lahat, naka-secured na, komportable na tayo dun sa inuupuan natin, pwede na tayo magpaandar ng sasakyan natin. So unang-unang dapat gawin, instinct, dagdag, tapak muna tayo sa brake o dun sa preno ng sasakyan natin. Yan yung nasa gitna na pedal. Pang safety lang, baga para kung may nakalimutan man tayo, hindi tayo nakapag-neutral, so nakatapak tayo dyan sa brake natin. Yan. Then susunod na gagawin natin, make sure na nasa neutral yung shifter o yung cambio. Then pag okay na yan, salpak na natin yung susi. Yan, punta lang tayo dito sa ignition switch. Yun. Yan, on natin. Then go. Yun. Pag gumi-start na, yan, bitawan nyo na yung susi. Okay na yan. Yan. Naandar na yung sasakyan natin. Okay. Masters, nga pala, unang step sa pag-andar, hanapan natin ng komportableng position yung mga paa natin. So dapat, tips ko lang sa inyo, yung sakong nyo, ito, sakong, kailangan nakasayad dyan sa flooring. Tapos, yung tiptoe nyo, yun yung sa pedal. Okay? Para hindi tayo mahirapan. Yan. Hindi pwedeng nakaangat yung paa nyo sa flooring kasi hindi nyo makokontrol, lalo na yung preno. Yan. Kailangan nakasayad yung sakong dito sa flooring ng sasakyan. So, tiptoe lang. Yung tiptoe nyo, yun yung pangtapak sa pedal. Una natin gagawin, yan, so naka-handbrake naman tayo, tatanggalin muna natin siya, yung pagkaka-handbrake niya. Yan, tanggalin natin. Yan, nakatapak naman tayo sa preno. Una natin gagawin is tatapakan yung clutch. Pag tinapakan natin yung clutch, dapat sagad. Yan, sagad yan. Tapos, itong shifter, ilalagay natin dito sa number 1 o sa first gear. Yan. Okay. So, yan. Gumana na. Nasa number 1 na tayo. Pagka ang clutch pedal nyo ay hindi nyo tinapakan, hindi nyo maipapasok yan. Matigas. So, kailangan tapakan nyo muna yung clutch pedal. Yan. Para maipasok natin sa number 1 sa first gear yung shifter. Pag naipasok na natin, yan, dahan-dahan naman natin bibitawan yung preno. Okay? So, nabitawan na natin yung preno. Huwag muna tayong aapak sa gasolina. Sa bagong nag-aaral, hindi ko ina-advise na tapakan kagad yung gas. Sa clutch muna tayo. Pag-aaralan natin kung paano magtimpla ng clutch. Yan. Sa pagtitimpla ng clutch, yan, unti-unti nyo bibitawan papunta doon sa gitna. Yan, unti-unti lang. Yan, unti-unti, unti-unti. Then, makakaramdam kayo ng parang vibration sa sasakyan. Yan. Pag nakaramdam na kayo ng parang vibration sa sasakyan, yan na yung signal ng sasakyan nyo na malapit na kayong umandar o nandun na siya sa portion na nagbibigay na ng signal yung clutch nyo na pwede nang umandar yung sasakyan nyo. So, check natin ha. Bibitawan ko dahan-dahan. So, yan. Nakahinto tayo. Dahan-dahan kong bibitawan. Okay. Tignan nyo yung sasakyan ha. Okay. Nakahinto. Then, ayun. Umaandar tayo. So, hindi kailangan ng accelerator agad para umandar yung sasakyan natin. So, hinto ulit tayo. So, pag hinto, yan. Tapak sa clutch, then dahan-dahan sa preno. Yun. Okay, ulitin natin. Tapak uli sa clutch. Then, lagay sa primary gear, number 1. Yan, number 1. Sundan nyo lang yung pattern dito. Yan. Kung ano yung pattern dyan, yan din yung nasa mechanism. Okay, number 1 tayo. So, balik tayo dito sa clutch. Yan, bitawan yung preno, unti-unti. Iangat yung clutch ng dahan-dahan. Yan. Dahan-dahan, isa dahan-dahan lang. hanggang sa ma-reach natin yung point na nagbabibrate na yung sasakyan o mararamdaman nyo yan o maririnig nyo yan sa makina, nag-iiba na yung andar ng makina nyo, parang nagbabibrate na yung buong sasakyan nyo. So nandun na tayo sa point na aandar na yung sasakyan natin. So okay, pakita ko sa inyo. Yan, nakahinto yung sasakyan natin. Iaangat ko yung clutch ko ng dahan-dahan na hindi ginagamitan ng accelerator. Okay? So, yan. Yan, oh. Okay? So, hindi ako nakatapak sa gas. Kung makikita nyo, clutch lang yan. Oh, baga, nandun lang ako sa point na nagbibigay lang ng signal ng pag-andar yung clutch. Yun. Oh, kung mapapansin nyo, hindi ako nakatapak sa gas. Yan. Maandar tayo. So, hinto tayo. Yan. Ngayon mga masters, pag naramdaman nyo na umaandar na yung sasakyan nyo, pwede na kayong maglagay ng gas nun. O, try natin ha. Okay. So, clutch, angat. Then, umaandar na tayo. Maglalagay naman ako ng gas. Pero wag nyo munang bibitawan yung clutch nyo. Steady nyo lang yung paa nyo. Then, bigay tayo ng gas na dahan-dahan. Pagtapak ng gas, dapat alalay lang, dahan-dahan, huwag yung bibiglain. Yan. Okay. So, andar tayo. Bibitawan ko na tong clutch kasi umaandar na tayo. Then, yan. Gas naman. Okay. Yan. Nakatapak na ako sa gas niyan. Kaya medyo bumilis na yung andar natin. Binibigyan na ng gasolina yung makina natin. Okay. Ibigyan na ng accelerator. Ayun, nakatapak ako sa gas. Sa gas lang ako nakatapak. Ayan. Pag umaandar na tayo, pwede na natin bitawan yung clutch. Ayan. Dahan-dahan lang pagtapak ng gas, alalay lang. Ayan. Okay. Sa paghinto, tatapakan muna yung clutch. Then, alalay preno. Ilalagay natin yung shifter natin sa neutral. Yan. Okay. So nasa neutral na tayo. Preno. Bitaw na ng clutch. So hindi na matay yung makina ng sasakyan natin. Okay, dagdag ko lang mga master, sa paggamit ng preno, dapat dahan-dahan lang yung pagtapak, pitik-pitik lang. Kung paano natin ginagamit yung accelerator, ganun din yung sa preno. Konti-konti lang yung tapak kasi ang lakas ng pag sa accelerator, malaki yung ibibilis ng sasakyan natin sa konting tapak lang. Sa preno, ganun din naman. Pagka binigla natin yung preno, may tendency na mapangudngud tayo dun sa manibela natin o sa windshield natin dahil sa lakas ng impact. So dapat pitik-pitik lang o alalay lang yung pagdiin. Yan, sabi nga nila gabuhok lang. Yan. Ganun din sa accelerator. Sa clutch, okay lang na yan. Kahit diin na natin yan, walang problema. Kahit mapabigla tayo dyan sa clutch. Yan. Sa pagtitimpla, so alalay lang lagi sa clutch. Dahan-dahan lang yung pag-angat niya. Yan. Angat, dahan-dahan. Then, lagi nyong tandaan na pagka nakistart na yung sasakyan natin, para umandar, yan, tatapak sa clutch. Dahan-dahan, iaangat. Pag na-reach natin yung point na nagbabibrate na, yan, signos na yon na aandar na yung sasakyan natin. Yan, dahan-dahan. Pag umaandar na tayo at stable na yung andar, pwede na tayong mag-gas. Tumapak sa accelerator. Then, pag naka-accelerator na tayo, nakatapak na tayo ng konti, nararamdaman na natin yung andar, pwede na nating bitawan yung clutch ng dahan-dahan. Yan, so naka-stable na tayo sa accelerator, dire-diretso na yung andar niyan. So sa pagpapahinto naman, pagka hinto ka na, tatapakan mo yung clutch ng sagad, then bitaw sa accelerator, dahan-dahan ang preno. Pitik-pitik lang hanggang sa huminto na yung sasakyan natin. Then pag huminto na, bago mo bitawan yung clutch, yung shifter mo tatanggalin mo na sa kung saan gear siya nakapasok. So, balik mo na siya sa neutral. Pag nasa neutral na, then, pwede mo nang bitawan ulit yung clutch mo. Pag binitawan mo agad yung clutch mo at nasa gear ka pa, yan, mamamatay yung sasakyan mo. So, papakita ko yan. Ayan, pakihinto na tayo. So, start muna natin. Tignan nyo mabuti guys para tips na lang din to. Pasok tayo sa number 1. So, yan. Yung paa natin sa clutch, sa diin. So, pag binitawan ko siya ng bigla, na hindi ko siya nilalagay sa neutral, halimbawa na huminto na tayo, pag binitawan ko siya, ito yung mangyayari sa sasakyan natin. Yun. Namatay. Namatay yung engine natin. Kaya kailangan, bago tayo huminto, yan, halimbawa umaandar tayo, preno, dahan-dahan, clutch, pwedeng pagsabayin yan, okay? So, bago iangat ng tuluyan yung clutch, habang nahinto tayo, yung shifter natin, ilagay na agad sa neutral. So, naka-neutral na, naka-preno na tayo, nakahinto na yung sakyan, pwede mo nang bitawan ngayon yung clutch. Yan. Hindi na mamamatay yung engine. Yan, continuous yung engine natin. Oh my God! Wow! Then, dagdag ko na lang mga masters. Ganito yung mangyayari sa sasakyan natin pagka nagpa-start tayo na nakapasok yung gear natin. Nakapasok tayo sa isang gear. O yung shifter natin nakapasok sa isang gear. So, ganito yung mangyayari. Pakita ko sa inyo. Bawa na iwan yung nakaganyan, hindi kayo nakapag-neutral. So, start. Yun. Hindi, umbaga, parang term doon lang sa Tagalog, kakadyot lang yung sasakyan nyo. Parang aabante lang siya ng konti. So, kailangan, naka-neutral tayo. Delikado yun, baka may, halimbawa, may bata sa harapan. Maka-aksidente tayo. So, neutral bago umandar. Yan. Okay. So, yan mga masters. Sana nakapag-share ako sa inyo ng konting knowledge sa pagdadrive. Tsaka konting diskarte na din. Sana mapag-aralan nyo mabuti to. Aralin nyo sa sarili nyo. Then, kung may pagkakataon at magkaroon kayo ng, halimbawa, kakilala nyo na meron sasakyan, pakiusapan nyo na mag-try kayo o magpaturo na rin kayo. Yung iba kasi, di ba, kailangan pang gumastos ng malaki sa mga driving school. Magbabayad sila ng 8 to 10,000 para lang matuto. So kayo, kumbaga, pwede nyo nang hindi muna gawin yun na mag-driving school kasi medyo mahal, di ba, pricey. Aralin nyo lang tong video na to. Then kung may kakilala kayo na merong sasakyan, makiusap kayo na mag-try kayo na mag-drive. Sana marami kayong napulot na tips and advice sa pagdadrive. Then aralin nyo lang mabuti yung clutch. Doon lang muna kayo mag-focus sa clutch. Pag nakuha nyo na yung clutch, madali na kayo makakapagpa-under ng sasakyan. Nandiyan yung buhay, yung pagtitimpla ng clutch at silinyador. Yung iba kasi tinuturo nila clutch, silinyador agad. So tama rin yun, pwede rin yun. Yung pinagsasabay, yon ay kung marunong ka na talaga mag-drive. Pero pag hindi ka pa marunong mag-drive, pag-aralan mo muna, number 1 is yung clutch. Pag nakuha mo na yung clutch, 100% guaranteed, ako nagsasabi sa'yo, mabilis mong matututunan yung pagpapaandar ng sasakyan. So guys, yan lang muna sa ngayon. Siguro, putulin ko muna dito. Gagawa na lang ulit ako ng mga next video na connected rin dito sa pag-andar natin. So, possible sa preno or sa kung ano pang ibang pwede kong maturo sa inyo sa pagpapaandar ng sasakyan. Okay, so guys, dito na nagtatapos yung video natin. Salamat po mga master. See you sa next video.